Sino ba papinta sa akin? Diyan lang, sa tabi-tabi. Pekas tataisin mo. Mo din sa tataisin mo ah. Oh, gusto sa bahan ng babae, narating mo na. Nauna na naman kiniba ako. Talagang ampya nga to. Mag-ahit ka kaya para magmas mukhang bata ka. Ano yan? Ang kiti sa bahan ng babae, dapat paigigam na. Nagtantansingay. Bang, subula ko naman naman yung rabi na. Anji! Bakit? Papanam! Sa'yo! Rumamram pa ka manin. Oh, yeah. Pag natakalsada, nakapudpudo, damdaman madalagang ka pa eh. Papanam yaman ay. Dito nga. Kapaya, nati ka sa pulam. Namimiss kasi kita. Sana all. Tapay mo eh. Ilang araw mo na kasi akong di pinapansin, di kinikibuan. May problema ka ba sa akin? Kung problema lang, malaki. Pero hindi ikaw. Bakit ka ganyan? Lagi kang umiiwas. Madimit adyo mo iwas sa si adong order aramidik manang. Di umiiwas. Ang sungit-sungit mo. Daig mo pa babae. Apaya nga min, problemain na. Nag-aalala lang naman ako sa'yo. Uminom ka kagabi, no? May alat dito. Kunti lang naman. Mapatulog lang. Unti pa yan sa'yo? 3 bote? Oo, normal lang yan sa akin para makatulog ako agad. Lagi na lang kitang sinasabihan na huwag ka na uminom. Ang tigas talaga ng ulo mo. Apay nga kumitos ka nga eh. Wala ka namang pinapakinggan. Paano kung magkasakit ka? Sinong mag-aalaga sa'yo? Kidiretso St. Peter no kan ah. Nagtuwa ka man pa lang ni. Nyanya labagbagan. Ay, ako. Hindi mo iwar-waran kita. Kanin nyo ah. Iwara ayo mo. Ang hingi ng mga rodata, kanin nyo. Mariusi. Wala, di pagkatang ka. Ako kayo. Ay, abo. Hoy! Ata man loob obrao mon! Ano kaya mga brag? Ginong tiarak? May lakom nga rin dagita. Sula pag-ibibusan ti kwartam. Madigit din. Dumakalagiti kung may lakaw. Kaya hindi makinabang ang tumo lang. Mabalin mo pa'y tinulang, adobo. Sana all. Kat dagita kalapatem. May adobong nga rin dagita. Madimiyam mo. Nangina po yung nagitaw. Ito sa may isa. Pagdan na eh. Hindi pa intimate. Parang pay ila ko man tano tati 20 mil tan. Tano masulit mo tayo pinangbayad takin ni Baa. Babasit pa ako dahil dungan na eh. Batahan dala ti 2,000 ata may isa. Kat pakanim nga rin ano napartak nga dumakkel. Tamay lako tan. Yeah, boy. Reklamo ka nga reklamo. Nung gumagata ang tikanan ta. Pakanan nga pangalag soda. Di mga may bagadagos ti presyo na dagita. Nomula ang di siyak peti gumatang ka ng dagita. O tata mo maun. Sikanto ti gumatang kita kananda na. Sikanto pa pakanay. Oh, siyak bahala. 20 mil ko naman. O siguro. Nakita na eh. Kami mo ti danom na kita bibi kada piya ka. Lipatan nga ikanti kananda. Pati ata. Dapat sukat ang dagos ti danom na. Tamading kwa. Maulaw. Ha? Mo din sa. Nautakan naman sa ti animalon.
Ayos, utakan mo na. Baka pasyal man tao. Napay pintas ka. Pakulay ka talaga buhok mo ah. Sino ba papintas sa akin? Diyan lang, sa tabi-tabi. Pekas tataisin mo. Malin sa tataisin mo ah. Oh, gusto sa ba ng babae, narating mo na. Nauna na man kiniba ako. Talagang ampya nga to. Nag-ahit ka kaya para magmas mukhang bata ka? Ano yan? Ang kiti sa ba ng babae, dapat paigigam na. Nagtantansingay. Dula amin, naging na blade. Apa si Kato yung pantalon mo na yung bukta-bukta pa yun. Alam mo ba, Ak, kapag nag-ahit ka, mas lilitaw yung kagwapuhan mo. Sas! Kapugian ka na! Mambabola! Andito na naman yung asungot mo, oh. Sino nga sungat? Sa asungat na sinasabi mo dyan, ha? Ulitin mo yung sinabi mo? Ukis di sa bab, dirabi pa yata. Ang kulangan ay pakna eh. Pwa! Pwa! Ukis ti sabam. Napit at tamlayin baga. Ninamnam ko pa eh. Ayan, napapala mo. Ang arsab mo kasi. Pinaramitin natin ito, Gininom kaya ako. Ano naman, partikin na ka. Daramitin na kanyang mamaday. Partikin nga bagbagam. Apa erti ka man ay? Ikaw ang katungtong ko di balay. Ito na panak kita, hoy. Gumahan. Hoy, di mo pa binalatan. Hoy, Kaden! Di mo pa alam, itong balak kita eh, Kwan, may vitamin. Ukis ti siya ba? Ay, ukis ti sing kamas ka na. Uwi ka muna. Kami muna mag-usap. Kanina ka pa ata dito eh. Hoy, ladies first. Ladies first, ladies first, ladies choice! Ukis di sa bab, umalis ka man natatuin. May titungtungan mik eh. Arti ka lang nga mang istorbo. Gumalas, gumalas! Kasama kayo! Hoy, at artim ko! Thank you! Sabanan. Ukis di sabanan, nagpigsa talaga tama na dyan. Parang di ka naman na nasanay sa kaibigan mong may tililing. Kahit ganun yon, magaling dumiskarte sa babae yun. Sa bagay, halata naman eh. Eh, ikaw lang naman kasi yung mahina. Tara na nga, ang init na dito. May pupuntahan tayo. Ba't saan tayo pupunta ba, Ak? Basta,